Ako na naman, Imanprestigat, ito na ako na po sa ating pag-aaral, pagkikinig, na pala na salita na ating pinoalapay ni Jesus at narito po, akin na binibigay po pagkakataon sa ating Bilabot ordained Preacher, Boy Caloya. Amen. Peska. Amen. Amen. Lahat po tayo magsabing Praise the Lord! Atin po rin po ang ating pinakamamahalang Panginoon. Maganda-maganda nga po po mga minamahal. Tayo po'y panandali ang manalangin. God bless you po sa ating beloved preacher, beloved brother Lando. Tayo po'y magkaisa muna ang manalangin mga minamahal. Opo dakil at mapagpala po namin, Ama, Diyos na makapangirihin sa lahat. Sa pangalan namin, pinakamamahalang Panginoong Isokristo, kami pinagpupuri, nagpapasalamat po kami sa dakilang pribileyo na pinagkalababali sa amin, malapanginoon. Binigyan mo kami ng uh, pagkakataon na sambayan at purihin ka. Paglingkuran ka mala, on Salamat po sa pagtanggap mo ng aming mga papuring awitin sa aming mga inialig sa iyo, mala, Panginoon. Lalo dagit sa pagkilis mo sa aming kalagitnaan, dakilang Diyos, nagpupuri po kami, nagpapasalamat. At minsan pa, mala, Panginoon, patuloy po kami, nagsusumamo sa iyo, mala, Panginoon. Pagpalaan mo po yung mga banal na salita, O oh Diyos. Patuloy po kayong mangusap sa bawat sa amin, mala, Panginoon. Turuan mo po kami Mala Panginoon, haleluya na hindi lang maging tagapakinig, kundi maging tagatupad ng mga salita mo matanim sa aming isip, sa aming mga puso, ang yung mga banal na salita. Mala Panginoon, kumilos ka sa aming buhay, Mala Panginoon. At hindi po namin kayo pumaglagay ng mga salita mo sa aking bibig, sa ganaan wala akong magagawa. Pagpalaim mong bawat sa amin o Diyos at aming sinasaway. Ang gawa ng kalaban, demons of unbelieving doubts, demons of hindrances. We bind the power darkness in Jesus' name. In Jesus' name, amen and amen. Sa so malakas na palakpak, mamina po rin pong ating pinakamamala pangon, pwede na pong tayo makabalik sa ating inupuan. Mga malabang inihanda po natin ang ating pambungad na talata dito sa Mateo 21, talatang 14 hanggang 21. Tapos itataas natin ang verse 7 and verse 8. Ako po muna yung napapaabot po ng pagbati sa lahat ng mga minamahal, ng mga anak ng Diyos, sa lahat ng ating mga minamahal, mga mga manggagawa, sa ating mga beloved preachers, sa ating beloved uh, uh, choir members, instrumentalists, sa lahat po ng mga minamahal ng mga webcast viewers, Luzon, Visayas, Mindanao, mag sa natin na nanonood sa Ibayong Dagat, at nagpapaabutin po kung dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor beloved Evangelist Wilde Estrada Almeda, na siya pong uh, nangunguna sa ating banalagawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Gandi sa lahat mga beloved children, the Almeda family, at sa patuloy nating pag-alaala sa mga hindi malilimutang aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At higit sa lahat, ang pinakamatas na pagsambat, pagpupuri, ang pagbibigay ng kalulatian ay para sa ating dakilan Diyos na ating uh, Isang malakas na palapak muli, mami na mahal. Sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isokristo. Kaya hindi buksan po natin ang ating mga talata, mami na mahal. Matay, uh, Revelation 21, verse 14 up to 21, itaas natin ang verse 7 and verse 8. Dito po sa Apokalipsis, Kapitulo 21, ang talata po ay 14 hanggang 21 at balik ng 7 hanggang 8. Dito po sa 14, at ang kuta ng bayan ay may labindalawang pinagsasaligan. At sa mga ito ay labindalawang pangalan na labindalawang apostol ng, ni, ng Cordero. At ang nakikipag-usap sa akin ay may panukat ng tambong ginto upang sukatin ang bayan at ang mga pintuan nito at ang kuta nito. At ang pagkatayo ng bayan ay paresukat at ang kanyang haba ay gaya ng kanyang luwang at sinukat niya ng tambo ang bayan ay labindalawang libong istadyo. Ang haba at ang luwang at ang taas nito ay magkakasukat. At sinukat niya ang kuta nito ay isang daan at apat na put apat na siko ayon sa sukat ng tao sa makautid bagay ng isang anghel. At ang malaking bahagi ng kuta niya ay haspe at ang bayan ay dalisay na ginto na katulad ng malinis na bubog. Ang mga pinagsasaligan ng kuta ng bayan ay may pamuting sari-saring mahalagang bato. Ang unang pinagsasaligan ay haspe ay ikalawa ay sapphire, ay ikatlo ay kalsidonia, at ang ikaapat ay esmeralda. Ang ikalima ay sardonica, ang ikaanim ay sardio, ang ikapito ay krisolito, ang ikawalo ay berilo, ang ikasiyam ay topazio, ang ikasampu ay krisopazio, ang ikalabing isa ay jacinto, ang ikalabing dalawa ay amatista. At ang labing dalawang pintuan ay labing dalawang perlas, at bawat pinto ay may ay isang perlas at ang lansangan ng bayan ay dalisay na ginto na gaya ng nanganinag na bubog. Dito po sa 7 hanggang 8, ang magtagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito. At ako'y magiging Diyos niya at siya'y magiging anak ko. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklan-suklan at sa mga mamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway, at sa mga mapagsamba sa Diyos Diyosan, at sa lahat ng mga ang kanilang bahagi ay ang dagat-dagatang nagminingas sa apoy at asupre na siyang ikalawang kabatayan. Amen. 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 Mga minamahal, going to heaven and going to hell, it is not an accident. It is your choice. Ang pagpunta sa langit, mami na mahal, at ang mabulid sa impyerno, hindi po aksidente. Ito ay choice mo. Ito'y pagpili ng tao, mami na mahal. Dahil sinabi ng banal na kaslatan, mami na mahal, hindi ang bawat tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karya ng langit. Kundi yaon lamang gumaganap ng kanyang kalooban ng ating aman na nasa langit. Kaya hindi biro maminamahal ang mapunta ka sa langit. Wala nang pinakamapalad sa lahat ng mapalad na nabuhay sa buong mundo maminamahal kundi ang mga taong mapupunta sa langit. Sa langit maminamahal kung paano nakasulat ang mga pangalan ng mga labing dalawang apostol. Bawat aligi ng langit, nakasulat ang pangalan ng labing dalawang apostol. Sa atin, maminamahal, bawat mansion natin, sabi ng Banala Kuslatan, in my father's house are many mansions. Kahit lahat ng tao, maminamahal, mapunta sa langit from generation to generation. Lahat ng taong nabuhay sa mundo, mapunta sa langit kayang bigyan ng Diyos ng mga malalaking mansyon sa langit dahil sa kanyang kapangyarihan. Napakaluwag ng langit, mga minamahal. Sabi ng Banalak Slatan, In my father's house are many mansions. Kaya kung ikaw ay gusto mo magkaroon na sariling lupa at bahay, pagsisikapan mo, Magpapamember ka ng pag-ibig. Lahat ng paraan gagawin mo, gagastos ka. Kung ano mga requirements, kung ano ang mga iniingi para magkaroon ka ng sarili mong bahay at lupa. Dapat, mami mahal, kung gusto mong magkaroon ng kaharian sa langit, kung gusto mo magkaroon ng mansion sa langit, kinakailangan mo ring magsikap. Kinakailangan sundin, maminamahal, ang utos ng mahala Panginoon, sabi ng Biblia, makitid at, ma makitid at makipot ang daan sa langit. Kaunti nakasusumpong nito, ngunit malapad at maluwag ang daan patungo sa kapamakan sa impyerno. Ngunit maraming nakasusumpong niya mga minamahal, lahat ng tao gusto ng langit. Kahit isa rito, mga minamahal, sa mga narito ngayon, walang gustong pumunta sa impyerno. Walang magkakagustong mapunta sa impyerno. Kahit yata pinakamasamang tao sa balat ng lupa, walang magnanais mapunta sa impyerno. Pero maraming gustong pumunta sa langit, mga minamahal. Pero ayaw nilang sumunod Ayaw sundin, mga kung ano ang inihingi ng malapanginon sa langit. Kung paano ka makarating sa langit. Kailangan sundin mo. Sabi ng Biblia, without peace and holiness, no one can see the Lord. Kung inihingi niya ang kabanalan, magpakabanal tayo, mga minamahal. Sabi ng Biblia, ang banal ay magpapakabanal. Ang matuwid ay magpapakamatuwid. Ngunit ang makasalanan ay lalong magpapakasama. Kung inihingi ng Diyos, maminamahal, na sundin mo ang utos niya, makitid at makipot ang daan patungo sa langit kahit mahirap. Sinabi ng Acts chapter 14 verse 22, kinakailangan mong pumasok sa karihan ng Diyos, maminamahal sa pamagitan ng kapigatian, makitid, makipot, mahirap, may, may, may pagsubok. May kinakailangan kang tiisin. May kinakailangan kang tanggihan. Going to heaven and going to hell is not an accident. It is your choice. Kung napunta ang tao sa langit, mga minamahal, pinili niya yun. Dahil ang mahala Panginoon, mga minamahal, hindi tayo pinipilit, hindi tayo mga minamahal pinupwersa para Papuntahin tayo sa langit o tayo mga minamahal ay itapon sa impyerno. gusto niya ang sabi ng banal na who so ever will Gusto niya maminamal yung gusto Sinabi ng Biblia na yung iibigin ang Panginoong Diyos kung gusto mo ng langit piliin mo sa araw na ito Choose you this day sabi ng Biblia piliin mo sa araw na ito ang kaligtasan maminamahal ay laging ngayon. Now is the day of salvation. Now is the accepted time. Huwag mong iasa yung kaligtasan mo sa mga loved ones mo, sa mga kamag-anak mo. Pagkatapos mong mamatay, may magpapadasal sa iyo. Hindi po ganun ang kaligtasan maminamahal. Ang kaligtasan ay ngayon. Laging ngayon. Kahit kristyano ka na, laging ngayon ang kaligtasan. Pag nanlamig ka ngayon, sabi ng Biblia, kalilimutan ng Diyos ang kainitan mo noon. Ang titig na niya yung malamig ka ngayon. Ang Diyos ay laging nakatingin sa present. Pag ikaw ay nagpakainit ngayon, kalilimutan ng Diyos ang panlalamig mo noon. Ang yung pagpapabaya noon, ang titig na niya, mainit kang naglilingkod ngayon. Eh huwag nating pabayaan, mga minamahal, ang ating kaligtasan. Hindi biro, mga minamahal. Pag napunta ka sa langit, sabi ko nga sa iyo, wala na pinaka pinakamasaya at pinakamapalad na tao, kundi ang mga taong napunta sa langit. Hindi ka man nagkamit dito ng magandang bahay, hindi mo man nala, narana, naranasan dito sa mundo, ang pag, pagkain na masarap na pagkain. Mamuhay ng sagana, katulad ng mga ginagawa ng mga taong mayayaman. Nakatulog sa mga malalamig na tulugan, nakahiga sa malambot na higaan. Nakasakay sa mga sa sasakyang. Hindi mo man maranasan yan, mami na mahal. Daig mo pa ang mga nakaranas ng gano'n kapag napunta ka sa langit. Hindi ma hindi masayod na kagalakan. Hindi ka na mamamatay. Hindi ka na tatanda. Age is just a number. Bibilang ka ng daan-daang libong taon pero ang edad mo 18 years old lang ang itsura mo. Hindi ka na mamamatay. Hindi ka na magkakasakit. Hindi ka na kakayod para kumain. Kaya kinakilangan mong pagsikapan, maminamahal, dahil sabi ng Biblia, ngunit sa mga duwag, ngunit sa mga hindi mananampalataya, sa mga kasuklam-suklam, kaya nga itinuturo namin sa inyo na ang babae huwag magsuot ng kasutang panlalaki dahil yan ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos. Kaya tinuturo dito sa ministeryo natin na ang lalaki huwag iibig sa kapwa lalaki sapagkat karumaldumal sa paningin ng Diyos. Yan po, mga minamahal, ay karumaldumal sa mata ng Diyos. Lahat ng karumaldumal, itatapon sa dagat-dagat ang apoy. Kahit sabi mong choir member ka, kahit sabi mong ikaw ay manggagawa. Pag ikaw ay homosexual, lalaki ka, nakikiapid ka sa kapwa mo, lalaki, sabi, itatapon ka sa dagat-dagat ang apoy. Kaya itinuturo dito lahat. Ang mga babae dapat, pag may isawa ka na, huwag ka nang makirelasyon sa iba ang asawa mo ang dapat mahalin mo. Dahil pag ikaw ay nagkaroon na relasyon sa ibang, is lalaki, kristyano ka, kahit kristyano ka, itapong ka ng Diyos sa dagat-dagat ng apoy. Sabi, ang mga nakikiapid ay itatapon sa dagat-dagat ng apoy. Ang mga nangangalunya, yung hindi pumapasok maminamahal sa holy matrimony, nagsasama kayong mag-asawa, hindi kayo kasal. Consider yan na kayo ay mga nangangalunya. Ang mga may mga lalaki na may mga asawa na nakikaroon na relasyon sa sa iba, may asawa ka na, yan po'y pakikiapid. Pero pag dalaga ka, ginagawa nyo, ang ginagawa ng mag-asawa, lalaki at babae, yan po ay fornication. Yun yung sinabi ng Biblia, maminamahal. Ngunit sa mga duwag, sa mga kasuklam-suklam, at sa mga mapakiapid, sa mga mamamatay tao, sa mga manggagaway, sa mga mapagsamba sa Diyos Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling ang kanilang bahagi ay dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Mga minamahal ko, hindi, hindi, hindi ka pipilitin ng Diyos na umakit sa langit kung ayaw mo. At hindi rin gagawin ng Diyos, maminamal na ibulit ka sa impyerno dahil galit siya sa iyo, hindi. Going to heaven and going to hell is not an accident, it is your choice. Kung gusto mo nun ng buhay, kung gusto mo ng buhay sa piling ng Diyos, sinabi ng Biblia, piliin mo sa araw na ito na ikaw ay sumunod sa kanyang mga utos, iibigin mo siya ng buong puso mo, ng buong lakas mo, ng buong kaluluwa mo. Piliin mo ngayon upang ma magmana ka ng buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Basahin natin Deuteronomy 30 verse 19 up to 20, mga minamahal. At isunod natin ang Mateo 25, talatang 41, talo ng 46. Dito po sa aklat ng uh, Deuteronomio, kabanatang 30, talata ya uh, 19:20. Sabi dito, aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito na aking inilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa, kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi sa 20 na iyong ibigin ng Panginoon mong Diyos na sundin ang kanyang tinig at lumakip ka at lumakip sa kanya sapagat siya ang iyong buhay at ang kalaunan ng iyong mga, mga araw upang matahanan mo ang lupain na isinumpa ng Panginoon sa iyong mga magulang kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob na ibinigay, ibibigay sa kanila. Mateo 25, 41 and 46. Talon ng 46. Dito po sa Mateo, kabanatang 25, talatang 41, talon sa 46. Ganito po ang pagkakasabi. Kung magkagay sa sabi naman niya sa mga nasa kaliwa, magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa at sa apo at pa apoy, na walang hanggan na inihanda sa diablo sa kanyang mga anghel at sa kanyang mga anghel. 46. At ang mga ito'y mga paparoon sa walang hanggang kaparusahan, dadapot ang mga matuwid ay sa walang hanggang buhay. Amen. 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 Kaya kung susundin natin, mami na ang mga napapakinggan po natin sa banal na pulpito, hindi po preacher ang sinusunod natin. Ang sinusunod po natin ay ang Diyos. Wala kaming, wala kaming itinuturo dito, mami na mahal, na galing sa amin. Wala po kaming alam binabasa lamang namin ang mga nakasulat sa banal na Kaya ang sabi, kung gusto mo ng buhay, ibig sabihin, kung gusto mo ng buhay na walang hanggan sa langit, ay iibigin mo ang Panginoong Diyos at ganapin mo ang kanyang mga utos, lumakit ka sa kanya sapagat siya ang iyong buhay at ang kalaunan ng iyong araw upang matahanan mo ang lupain na isinumpa ng Panginoon sa mga magulang. Kaya ipiliin mo sa araw na ito. Choose you this day. It is appointed unto man once to die, then after this, the judgment. Choose you this day. Piliin mo. Hindi mo pwedeng sabihin, mag-decide ako after, pagkatapos kong makapag-aral. Mag-decide ako pagkatapos kong magkaroon na na sariling house and lot. Pagkatapos kong mag-asawa ng tatlong M. Matandang mayaman, malapit ng mamatay. Mag-decide ako maglingkod sa Diyos. Hindi. Hindi piliin mo ngayon. Choose you this day. Ang Diyos nakatingin lagi sa present. Kapag ikaw ay mainit, ngunit, nanlamig ka sa paglilingkod sa Diyos, pinabayaan mo ang iyong pagiging kristyano, ang pagiging matuwid na anak ng Diyos, kalilimutan ng Diyos ang katwiran mo noon. Ang titignan niya, yung kasalanan mo ngayon. Nasa Ezekiel 3.20. Ngunit kung ikaw ay naligaw, ikaw ay napariwara, nakalimutan mo ang utos ng mahala Panginoon, naligaw ka, huwag kang mawala ng pag-asa, dahil kung ikaw ay nanumbalik, nagpakainit na maglingkod sa mahala Panginoon, kalilimutan niya ang panlalamig mo noon, ang pagpapabaya mo noon, ang titignan niya, yung kainitan mo ngayon. Ganun ang Diyos mga minamahal. kaya nga habang buhay may pag-asa. Hindi mo pwedeng hatulan ng isang tao na siya'y ganon, siya'y ganyan. Hindi mo alam, pag sa huling bahagi ng buhay niya, nagpakainit siya, baka mauna pa siya sa langit. Amen? Ang Diyos lagi nakatingin sa present. Pero wag kang pagka, pagka, pagkampante, wag kang, wag kang basta magbaliwala. Naisipin mo, matagal pa ang buhay ko, malakas pa ako, hindi pa ako mamamatay, magpapakainit ako, pag ako may sakit na, hindi pwede. What is your life? Sabi ng James chapter 4, verse 4, For what is your life? It is like a vapor that appeared for a little time and then vanished away. Ano ang buhay mo? Ang buhay mo, ay katulad lamang ng singaw, katulad ng usok na sa sandaling panahon ay nakikita, ngunit napaparam. Kaya ang pinakamalas, ang pinakasawing palad sa lahat, mga minamahal, ang mga mananampalataya, na once upon a time, mainit naglingkod sa Diyos, ngunit kinalimutan ang utos ng mala Panginoon, nagpakabuyo sa kalayawan, nagpakabuyo sa kasalanan, inabutan ng kamatayan. Sayang. Kumbaga sa hinuhulugan nilang ano? Hinuhulugan nilang house and lot. Matutubos na malapit ng matapos. Kanila na yung house and lot. Biglang hindi nakahulog. Narimata pa. Nabawi pa sa kanila yung hinuhulugan nila. Parang ganun. Ang tagal mong nagsikap, maglingkod, naranasan mo, nauulanan ka at pagdadalo sa gawain. Naranasan mong nagugutom ka, nag-aayuno ka, humahayo ka. Naranasan mo ang laitin ka, pagsabihan ka ng masamang tao, usiging ka ng mga tao dahil kay Kristo. Pero nagpakatatag ka, nagpakainit ka, hindi ka natinyag, nagpatuloy ka maglingkod sa Diyos. Pero dumating ang pagkakataon dahil sa lalaki, ayaw mo nang maglingkod sa Diyos kasi mag-aasawa ka na. Ayaw niya ng born again Christian. Ngunit dahil sa babae, tatalikod ka na sa Diyos kasi ayaw niya ang ganitong pananampalataya, tatalikod ka na sa paglilingkod sa Diyos. Bigla kang namatay na hindi, hindi mo na ipagpatuloy ang paglilingkod mo sa Diyos. Yun ang sinasabi ko sa iyong pinakamalas na tao pinakasawing palad sa balat ng lupa nasa pinto ang kanan ng langit nakabukas na papasok ka na lang napalabas ka pa lumabas ka pa Nandun ka na sa pintuan dito sa banal na kasalatan mamimahal the true church of the living god ito po ay pintuan ng langit pag ikaw ay kabilang sa jesus miracle crusade mga minamahal, nasa pintuan ang kanan ng langit. Papasok ka na lang. Magdidesign ka na lang, papasok ba ako o hindi. Hindi katulad ng iba, mga minamahal, malayo sa pintuan ng langit. Ay sabi ng Banela Kaslatan, mga minamahal, ang sinamang magtagumpay ay siya magmamana ng lahat ng bagay na ito kina mong magmanagumpay. Kailan mo magtagumpay laban kay Satanas? Ang paglilingkod sa Diyos ay gaya ng pakikipagbaka. Para ka nakasagera. Lahat ng pagadlang na gagawin ni Satanas para hindi ka makaakyat sa langit kasi inggit na inggit siya sa iyo. Kasi nasulot mo siya. Yung langit dati siya nakatira doon ngayon, inalis siya, ipinalit kanya, ipinalit ka ng Diyos. Inggit na inggit siya sa atin. Kasi ang Diyos ang gumawa ng paraan para makakya tayo sa langit. Ibinigay niya ang buhay niya. Namatay sa krus. Nagkatawan tao. Mami na mahal bay sa krus. Para lang tayo makarating sa langit. Para bayaran ang ating makasalanan makarating tayo sa langit. Kaya ingit na ingit si satanas. Sabi ng 2 Peter chapter 2 verse 4, ang diablo, si satanas, ang mga demonyo, nung nagkasala, karakadaka ibinulid sa impyerno. Mula sa langit, bumulusok sila pababa hanggang sa impyerno upang ilaan sa paghuhukom. Pero tayo na nagkasala, sabi ng Biblia, bumaba ang Diyos na katawan tao para tubusin muli tayo maminamahal sa ating kasalanan. Amen? Yun ang kinaiingitan sa atin ni Satanas. Diyos ang gumawa ng paraan para mapunta tayo sa langit samantalang sila nung nagkasala, karakadaka, ibinulusok e mula sa langit hanggang sa impyerno. Sabi dito sa 2 Peter chapter 2 verse 4, basahin po natin. Ikalawang Pedro kapitulo 2 talatang 4. Sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpatawad sa mga anghel na mga kasala sa mga yaon, kundi sila ibinulit sa impyerno at kinulong sa mga hukay ng kadiliman upang ilaan sa paghuhuom. Amen. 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 Kaya maminamal, sinabi rito sa 2 Corinthians chapter 6 verse 1, at yamang kalakip niyang gumagawa, ay ipinapa, ipinamamanik namin sa inyo na huwag yung tanggapin ang biyaya ng Diyos ng walang kabuluan. Sa verse 2, sabi rito, sapagat sinasabi niya sa panong ukol, kita'y sinaklolohan Sa araw ng pangailangan, ikaw ay aking pinakinggan. At sa araw ng pagliligtas, kita'y aking sinakluluhan. Narito ang panahong ukol. Narito ang araw ng kaligtasan. Now is the now is the accepted time. Now is the day of salvation. Eh sabi, huwag niyong tanggapin ang biyaya ng Diyos nang walang kabuluan. Ibig sabihin, huwag niyong baliwalain. Huwag natin baliwalain, Wag natin sabihin, matagal pa rapture magpapalamig-lamig muna ako. magsalibutan muna ako. Magsuot muna ako ng pantalon. Bababa muna ako sa choir. Makipagkaibig, makipagkaibigan muna ako sa libutan. Mag-asawa muna ako ng, ng uh, apat na M. Paano kung alimbawa hindi na umabot mga minamahal na ikaw ay kunin ng Diyos? Sinabi ng Biblia, now is the day of salvation. Now is the accepted time. Ang kaligtasan ay laging ngayon. Sinabi na Ezekiel 3.20, pag malamig ka noon, nagpakainit ka ngayon, titignan niya yung mainit ka ngayon, kalimutan niya yung malamig ka noon. Pero pag mainit ka ngayon, nagpakalamig ka. Kinabukasan, backslider ka na agad. Hindi niya titignan yung nagawa mo noon, ang kainitan mo noon. Ang titignan niya, yung nalamig ka ngayon. Kasi sinabi ng Biblia, mga minamahal, huwag niyong tanggapin ng walang kabuluhan ang inyong kaligtasan. Ibig sabihin, bigyan ng importansya. Pahalagahan natin, kung kinakailangan tayo papasok sa makitid at makipot daan, gawin mo! Dahil ang dulo ay buhay na walang hanggan. Huwag kang magpa isi isi huwag kang easy-go-lucky. Huwag mong ipagkasapalaran ang kaligtasan, maminamal, sabi ng Biblia, huwag tayong gumaya. Dito sa Hebrews chapter 12, verse 15 up to 16, huwag tayong gumaya kaisaw, kaisaw. Sa isang platong pinggan, ipinagpalit niya ang kaligtasan. Binaliwala niya ang langit. Pinagpalit niya ang kanyang pagkapanganay na ang pagkapanganay mga minamahal sana sila ang mag sana ang magmamana. Mga minamahal yung binabanggit sa banal na I am the God of Abraham. I am the God of Jacob and God of Isaac. Dapat yung pangalang Jacob, pangalan niya sana yun. The God of Abraham, the God of Esau, and the God of Isaac. Pero napalitan ng Jacob. Bakit pinalit si Jacob? Samantalang dapat panganay, panganay dapat ni Abraham na minamahal. O panganay sana ni ni Isaac ay si Isaw pero mga minamahal ipinagbili niya sa isang pinggang pagkain ang kaligtasan niya yung yung pagiging yung spirituality yung kanyang material at spiritual pinagpalit niya sa isang mangkok na pagkain sabi dito Hebrews 12, 15 up to 16, Wag tayong gumaya dito kay Isaw na dapat siya sana ang nakasulat sa Biblia, I am the Ab I am the God of Abraham, the God of Isaac and the God of Isau. Ngayon makita niyo walang Isau na nabanggit. Nakalagay doon, I am the God of Abraham, the God of Isaac and the God of Jacob. Ako ang Panginoon, ako ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac at Diyos ni Jacob. Nawala yung pangalan niya. Dapat pangalan niya nakalagay doon sa Jacob. Basahin natin. Bakit? Pinagpalit niya sa isang mangkok na pagkain. Yung kanyang spirituality at ang kanyang material. Basahin natin. Dito po sa aklat ng uh, Hebreo, Kabanatang 12, Talatay 15, uh, at 16. Napakaingatan na baka ang sino may di makaabot sa biyaya ng Diyos, baka kayo'y bagabagin ng anumang ugat ng kapaitan na sumisibol. At dahil dito'y mahawa ang marami, 16, is, is, baka magkaroon ng sino mang mapakiapid o mapaglapastang, mapaglapastangan gaya ng isaw na sa isang pinggang pagkain ay ipinagbili ang kanyang sariling pagkapanganay. Amen. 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 Ang sabi rito, napakaingatan nyo na baka sino man hindi makaabot sa biyaya ng Diyos. Na baka kayo'y bagabagi ng anumang ugat ng kapaitan. Ano yung ugat ng kapaitan diyan? Yung tinatawag mga minamahal ng mga dawag. Yung weeds ng paglilingkod natin sa Diyos, yung dawag, dawagan na ininis tayo ng pagsusumakit sa sanlibutan, ng kalayawan, ng mga bagay, ng mga material sa sanlibutan. Sabi ng Biblia, huwag niyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan sapagat ang sanlibutan ay lilipas ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Mga minamahal, sabi ng Biblia, huwag tayong tumulad kay Isaw. Nasabi rito, baka sino man sa inyo ang mapakiapid. Pag ikaw asawa, may asawa ka na, nakipagrelasyon ka pa sa iba, pakikiapid yan. Ipinagpalit mo sa isang lugaw, sa isang, isang mangkok na pagkain. Yung langit na napakaganda. Na ang kalansangan ay ginto. Ang bahay mo'y mansyon. Hindi ka natatanda, hindi ka na mamamatay, hindi ka na magkakasakit. Lahat na mga hinahanap ng tao, nandun na sa langit, maminamahal hindi ka na mga ngailangan. Hindi ka na magkakasakit, hindi ka na magugutom. Kung nagdiis ka rito, pansamantala lang yan. Kahit maghirap ka na isang daang taon dito, pero ang kaligayahan walang hanggang sa langit, mami na mahal, walang kwenta, parang isang araw lang ang isang daang taon dito sa mundo. Sabi, baka meron sa inyo na mapakiapid o mapaglapastangan. Ibig sabihin mga mapaglapastangan, yung pahalagahan mo higit sa lahat ang material kaysa sa paglilingkod sa Diyos. Paglapastangan sa Diyos yan. Insulto sa Diyos yan. Nilapastangan mo ang Diyos. Ipagpalit mo siya sa lalaki. Ipagpalit mo siya sa trabaho. Ipagpalit mo siya sa babae. Ipagpalit mo siya sa mga material na bagay. Paglapastangan sa Diyos yan. Biro mo, ibinigay sa iyo ng maalapang ng Diyos ang buhay niya. Nakatawang tao siya. Ang sabi, narito, huwag kayong matakot, munting kawan sapagat iniibig ng inyong ama sa langit. Ibigay ang kanyang buong kaharian. Pati kaharian niya ibinigay na sa atin. Pati buhay niya ibinigay sa atin. Tapos, ipagpalit mo lang siya. Dahil sa pita ng lamang. Ipagpalit mo lang siya sa trabaho, magkano sweldo. Ipagpalit mo siya sa iyong profesyon. Ipagpalit mo siya sa mga negosyo o anong mga bagay na magdadala sa iyo para mawala ka sa paglilingkod sa Diyos. Malaking lapastangan sa Diyos yan. Kumbaga sa ginto, ipinagpalit mo siya mahal sa pansi. Ang sabi ng banalakaslatan, mga minamahal, na gaya ni Isaw na sa isang pinggang pagkain, ipinagbili ang kanyang pagkapanganay. Nung unang panahon, pagpanganay ka, yung mana nyo, yung inyong portion, yung inyong mamanahin, double portion yun sa'yo. Pag ikaw ang panganay, alimbawa, meron kayong sampung ektaryang lupa, at kayo'y walong magkakapatid, ang portion mo, doble, pagpanganay ka. Double portion yun sa'yo. Dalawang ektarya sa'yo, samantalang sila tigay isang ektarya lang. Yun ang pagpanganay ka. Tapos bukod doon, sa, pa, sa kultura ng Israel, malagas sa kanila ang paglilingkod sa Diyos. Pagpanganay ka, ikaw ang magmamana. Alimbawa, nung panahon ni Abraham, siya ang parang pinakapastor. Siya ang magiging susunod na pastor, yung panganay. Siya ang gagawin ng susunod na malapang lapang nung kailangan lalaki. Si Isaw ang panganay dahil kambal sila unang lumabas si Isaw, bunso si Jacob. Pero nung nagutong si Isaw, sabi niya, sa'yo na ang aking pagkapanganay. Pakainin mo lang ako, bigyan mo ako ng masarap na pagkain, sa'yo na ang aking pagkapanganay. Nawala ang kanyang pagkapanganay, ginrant ng Diyos na ang panganay na ay si Jacob. Kaya nga, lahat ng mga mababasa nyo dito sa Biblia, sabi diyan, I am the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. Ginrant ng Diyos na ang bunso, mga minamahal ay maging panganay. Bakit? Nagalit ang Diyos. Galit ang Diyos sa mga taong ipinagpapalit sa material, ang espiritual. Paglapastangan po yun. Ipagpalit mo sa asawa ang paglilingkod, ang paglilingkod mo sa Diyos. Kung tutusin pati sa sarili mo, sabi ng Biblia, pati sa sarili mo, kasuklaman mo. Dahil sarili mo ang magpapahamak sa iyo. Kaya nga, ang sinong magtagumpay ay siya magmamana ng lahat ng bagay na ito. Isa sa dapat mong pagtagumpayan, pati sarili mo. Pati sarili mo kasi yan minsan ang humahad lang. Ang ating place, sabi ng Galatians chapter 5, verse 16 and 17, ito'y magkaaway ang iyong spirituality at ang iyong ang iyong carnality naglalaban niyan, magkalaban niyan. Gusto mong mag-ayuno, pero gusto ni Laman kumain. Gusto mong mag-choir member pero si Laman gusto mag boyfriend, mag girlfriend. Ipagpalit na ang pagiging choir member. Gusto ni spiritual, gusto ng espiritu mo magpagamit sa Diyos, pero sila man, mas gusto ng trabaho, mas gusto ng material. Ang sabi ng Biblia, habang hindi mo napapagtagumpayan ang mga bagay na yan, kailangan, man, kailangan magpa, mapagtagumpayan mo si Satanas, mapagtagumpayan mo sarili mo, mapagtagumpayan mo lahat ng tuksyon ng sanlibutan, lahat ng mga hadlang sa iyo sa paglilingkod sa Diyos. Sabi ng Biblia, hindi ka magmamana ng lahat ng bagay na ito. Sabagat ang dadali ng Diyos sa langit ay mga overcomer. Mga mananagumpay. Sabi, wag kayong tumulad kay Jacob o kay Isaw na lapastangan ipinagpalit sa isang plato ang kaligtasan niya. Insulto sa Diyos, napakalapastangan mo. Kapag ipinagpalit mo, sa trabaho, sa negosyo, sa lalaki, sa babae, ang kaligtasan mo. Kasi pagdating pagdating mo sa impyerno, yung ipinagpalit mo sa Diyos, makita mo. Makita mo ang tunay na anyo. Ito pala. Lasog-lasog na yung balat. Wala ng balat. Ang pangit na. No, nandito sa lupa, talagang flawless. Ang kinis ng balat. Ang ganda. Walang kulubot. Maganda ang mata. Maganda ang ilong. Lahat maganda. Pagdating sa impyerno, Puro uod ang katawan. Pandidirian mo siya. Ito ang pinagpalit ko sa langit. Nasa impyerno ngayon. Kasama ko. Ito ang humila sa akin sa langit. Pagdating doon, imbis na dito, hinalikan mo, halos inaalagaan mo, pinaliliguan mo. Pagdating doon, sasabunutan mo, sasaktan mo, bugbugin mo dahil yun ang naging dahilan bakit ka nabulid sa impyerno. Kaya maminamal maging wise po tayo. Ang impyerno, maminamahal, sinabi ng Banal at selatan ang impyerno, sabi ng Isaiah 14 verse 9, kung paano ang Diyos ay nananabik sa atin, sabi, ang impyerno, the hell beneath, are excited. Siya ay excited na makapunta ka roon, hinihintay ka niya. Sabi, S -s -s ang siwal mula sa ibaba ay nakikilos sa iyo upang salubungin ka sa iyong pagdating excited din ang impyerno. Excited siya. Sabi, siya ay nakikilos sa iyo upang salubungin ka sa iyong pagdating. Kung paano ang Diyos, excited siya makapwiling tayo sa langit, ang impyerno ganun din. Excited din siya. Kaya yun ang lang kung bakit ang mo na. Mahilig ka pa sa mga last of the place. Gusto mo pa ng magganap ng iba. Hindi ba yung maimpyerno? Basta meron kang ibang ipagpapalit sa asawa mo. Hindi ba rin maimpyerno? Basta magkaroon lang ako ng asawang maganda, lalaking guwapo, magkaroon ng profesyon, magkaroon ng magarang sasakyan, magkaroon ng malaking bahay, hindi ba rin maimpyerno? Isang malaking kamangmangan yan. Amen? Sabi ng Biblia, For what is your life? It is like a vapor that appeared for a little time and then vanished it away. Kahit ikaw ng pinakamayamang tao dito sa balat ng lupa, ang buhay mo'y pansamantala. Sabi ng malapanginoon sa isang lalaking hanga, sa isang lalaking napakayaman, sabi ng Lucas 12, talatang 16 hanggang 21, sinabi ng matagumpay na negosyante, sabi niya, O kaluluwa ko, magpahingalay ka, napakarami mo ng kayamanang na, na, na iipon, Mag magpakasaya ka, uminom ka, kumain ka. Sabagat marami ka ng salapi na magugugol, tatagal na maraming panahon. Ang sabi ng Diyos sa kanya, ikaw na mangmang, -mang. ikaw na haling, ikaw na ignoramus, kung kunin ko ang iyong kaluluwa ngayon, ang iyong mga pinaghirapan ay mapapasa kanino kaya? Pag kinuha ka ng malapanginon baka maging mitsya pa yan ang buhay ng mga kamag-anak mo. Sila pa ang magpatayan dahil sa kayamanan mo. Ang dami nagpapatayan dahil sa lupa, ang dami nagpapatayan dahil sa mga mana. Pinapapatay yung mga mga karibal nila sa kayamanan. Gaya nung Gaya ng presidente sa dako ng North Korea. Dapat hindi pa siya ang magiging presidente. Mayroon pang dalawang panganay na magiging presidente. Dapat sa kanya, panganay niya. Tsaka yung susunod sa kanya. Ang ginawa niya para sinakagad na maging presidente, pinapatay niya. Yung mga susunod na maging hari para, sa, para siya ang maging hari. Ganon ang sandibutan. Pero sabi ng Bilya, for what shall profit a man if he gain the world but suffer and lose his own soul? Aanin mo na makamtan ang buong kayamanan sa sanlibutan kung ang katumbas nito ang iyong kaluluwa. Wala kang kayang ipalit sa iyong buhay. Ang buhay natin ay napakalaga at isa lamang yan. Gamitin mong makabuluan gamitin mo sa paglilingkod sa ating mahal But seek keepers the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Mga minamahal, pag nakita ng mahal siya ang number one sa puso mo. Lahat ng iniling mo, ibibigay niya sa iyo. Hindi mo na kinakailangan mag-backslide. Hindi mo na kinakailangan ipagpalitan Diyos sa negosyo, sa trabaho. At mawala ka sa Diyos. Sinabi ng Biblia sa Psalms 37 verse 4, Delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the desire of your heart. Ibibigay na lang ng Diyos yan, hindi mo na, kinakailangan kina, hindi mo na kinakailangang ipagpalit mo pa siya. Kaya isang malaking kamangmangan, mami na mahal, na pabayaan mo ang paglilingkod mo sa Diyos. Makamtan lamang ang iyong minimiti, ang mga worldly ambition Carnality, las Sabi ng Biblia sa lahat ng mga duwag. Pag duwag ka, ayaw mong maging, ayaw mong magsakripisyo bilang choir member. Ayaw mo ng fasting and prayer. Ayaw mong humayo. Ayaw mo ng rules and regulation. Duwag ka sumunod. Ang mga duwag, ang mga sinungaling, ang mga kasuklam-suklam, lalaki ka, iibig ka sa kapwa mo, lalaki. Babae ka, iibig ka sa kapwa mo, babae, kasuklam-suklam ka. Lahat ng mga mamamatay tao at mga sumasamba sa Diyos, Diyosan, ang kanilang bahagi ay dagat-dagatang nagniningas na apoy. Ipagpapalit mo ba ang langit? Eh, mga minamahal, tandaan natin, anytime pwede tayong umuwi sa langit, kahit ngayon, kahit ngayon. Kasi nabi ng Biblia, now is the accepted time. Now is the day of salvation. Ang pagpunta sa langit ay lagi ngayon. Ang pagpunta sa impyerno, pwede rin maging ngayon. Kahapon, mga minamahal, merong, meron akong nakita sa Facebook, teacher, nasa gasaan ng isang 16-wheeler na truck. Yung kalahating katawan nandun sa truck. Yung bewang hanggang paan, nandun, naiiwan sa highway. Lumabas ang bituka. Nakakahabag. Bakit? Walang panahon sa Diyos. The wicked shall turn unto hell and those nations that forget God. Kahit mabuti kang tao, kahit maminamahal, sabi mo pang hindi ka nag-aargabiado ng tao, tumutulong ka, hindi ka naglingkod sa Diyos. Kasama ka sa wicked. The wicked shall turn into hell and those nations that forget God. Pag nakalimutan mo na ang malapang dahil sa hanap buhay, dahil sa profesyon, dahil sa trabaho, unahin mo ang karya ng Diyos. Lahat ng bagay idadagdag sa iyo, lalo na ang langit. Put God first! Walang mga taong nabigo, walang mga taong naging miserable ang buhay kapag inuna nila ang ating pinakamamahala Panginoon. Amen! Everybody say praise the Lord! Tayo po'y tumayo, maminang mahal. Tayo po'y umawit. At tayo po, bago tayo dumako sa ating mga pangailangan, awitan natin ang ating malapanong bago tayo dumako sa ating mga pangailangan. Umawit tayo ng awiting, Langit na Inilaan. Kung meron tayong bisita, Mami Namahal, kindly, palapitin natin ang ating mga baguhan dito sa unahan. Tanggapin ang ating pinakamamahalang Panginoon bilang sariling tagapagligtas upang tayo po'y makabilang na maging tagapagmana ng Diyos sa langit. Awitin natin ang awiting, Ang Langit na Inilaan. langit inilaan. Umawi tayo, mga minamahal. Pasalamatan natin ng ating mahalang Panginoon. Hindi tayo karapat, dapat. Isa po tayo sa kinabagan ng ating mahalang Panginoon. Before the foundation of the world, hallelujah. May nasisira panahala na pamahal. wala nam karam Oh, o kal Ang akiran alang kapayama Sa atin ay kanya ini dah, ang Panginoon makikita natin ang mukha.

sa atin ay niya ili ang Panginoon magkita ang mukha Tinai ay kanyang inilaas. Ang Panginoon, magkikita natin ang mukhaan. ណាទីណាមកកា mga minamahal, mga bisita, mga minamahal, tas niyo po yung mga kamay, tanggapin niyo ang ating mahal at Panginoon. Wala nang pinakamapalad, mga minamahal sa lahat ng taong nabuhay sa mundo, kundi ang mga taong nakakilala sa ating pinakamamahal at Panginoon. Wala nang pinakapalad at pinaka pinagpala, mga minamahal, pinakamasaya, kundi ang mga taong maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tanggapin yung ating mahala ng bilang tagapagligtas. Sumunod po kayo sa panalangin. banggitin niyo po mga dasal, mga panalangin aking pong bibitawan. Sabihin niyo po, dakilang ama sa langit. Sa pangalan ni Jesus, ako po ay isang makasalanan. Nagsisisi po ako sa lahat ng aking makasalanan. Mula nang ako po yung nagkaisip hanggang sa oras nito. Patawarin mo po ako tinatanggap kita bilang aking tagapagligtas, Diyos, at hari ng aking buhay. malapanginoon, baguhin mo po ako. Gawin mo po akong tunay na anak mo sa isip, sa salita, sa gawa, at sa katotuanan. Iligtas mo po ako sa ng aking mga mahal sa buhay sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. In Jesus' name, Amen and Amen. Mami na mari, panalangin po natin ating mga bisita. Nakilang ama sa langit, O Diyos, patawarin mo po sila. Isulat mo kalma pangalan sa kalatang buhay. Gayun mo sila mga tunay na anak mo, malapangin on. Idinadalangin po namin na hindi na ito una tuloy ng kalang paglapit, paglilingkod. Ito na po'y maging simula. Pangawakan mo po sila hanggang sa pagbabalik mo. Makapiling namin sila sa paglilingkod sa iyo. Sa makapangyari ang pangalan ni Jesus. In Jesus' name, amen and amen. Sa ating mga bisita, mami na mahal, mag-decide kayo magpabautismo ilulubog kayo sa tubig, simbolo ng paglibing ng ating makasalanang buhay at pag-awo natin, tayo po yung mga malilinis na sarapan ng ating mahal na Panginoon Diyos. Pwede na kayo bumalik sa ating upuan, sa ating mga bisita. Mami sama-sama po tayo manalangin sa ating mga kahilingan, sa ating mga pre request, sa ating mga mga pangailangan. At man ang ating mga, na, mga kahinaan, mga minamahal, idulog natin sa Diyos. Ano man ang ating mga karamdaman, mga problema, mga natitira pa natin, mga kapintasan, ang tanging mahala Panginoon Diyos lamang ang may kapangyariya magbago sa atin sapagat siya po ang lumika sa atin, siya ang lumilok sa atin. Hilingin lang natin magpakumbaba tayo, mingi ng kapatawaran sa ating mahala Panginoon upang tanggapin natin ang kagalingan, ang pagbabago, ang kalutasan ng ating mga problema, mami na mahal. Sama-sama tayo manalangin sa pangalapanalangin natin, Bilabid Pastor. Hallelujah! Opo, dakil at mapagpala po namin Ama Diyos na makapangyarihin sa si lahat sa pangalan namin pinakamamahal na Panginoon Kristo, mala Panginoon. Sama-sama po namin idinadalangin sa'yo, iyo, dinudulog ang mga taglay namin, mga karamdaman, mga problema po namin, ang mga natitira po namin, mga kahinaan, mala pang mga alinlangan sa aming mga puso, mala Panginoon. Tulungan mo kami na higit na pahalagahan, higit sa lahat ang paglilingkod sa iyo, sa iyo mala Panginoon. Pagpalain mo mga anak mo, pangawakan mo po sila, patatagin mo sila sa pamagitan ng kapangyarihan makapangyarihan ng iyong kalakasan dakilang Diyos sa makapangyarihan pangalan ni Jesus. In Jesus' name, Amen and Amen. Ipatong natin ang ating mga kamay sa ating mga ulo, mga minamahalang kabilang kamay. Patong natin sa bahagi natin mga may sakit. Banggitin natin na lahat ng gawa ng kalaban, mga karamdaman, mga problema, malutas, mga bisyo, mga kainaan, halil mga makasandibutang gawain, sinasuway namin sa mga pangirin pangalan ni Jesus. Demons of and diseases, demons of cancer, leukemia, diabetes, asthma, sakit sa puso, high blood, arthritis, natin sakit at karamdaman, pinalalayas namin sa mga pangyari pangalan ni Jesus. Demons of vices, problems, Hallelujah, cast out in Jesus' name Be healed, be healed, be healed In the name of Jesus, vices begun Problem resolved, in Jesus' name Hallelujah, demons of unbelief and doubts Cast out in Jesus' name Bless us, Lord God, in Jesus' name Amen and Amen Mami na mga kainli, tumayo po tayo sanali Sabay-sabay tayong sisigaw Bilang uh, uh, appreciation isa sa mga kinalulugdan ng Diyos, maminamahal sa ating ministeryo, yung uh, ginagawa natin pagkatapos po ng ating banalagawain, lumulundag po tayo sa tawa kasi yan ay appreciation. Nalulugod ang Diyos kapag natutuwa tayo, maminamahal sa ibinigay niya sa ating pagpapatawad at kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Sabi ng Lucas 6.23, magsilundag kayo sa tuwa, napakalaki ng gantimpala natin sa langit. Yan po'y appreciation. Sabay-sabay si Megawa bang tumatalong tatlong beses. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palapakan natin ang ating pinakamamahal. Panong God bless you po, na